YouTube channel. For today's video is, ano natin, mag-unbox tayo. Yes, oo. Kasi may nabili tayong bagong microphone. Ito yun siya. Yan. Sabi daw, professional condenser microphone with tinted audio reference companion for crystal clear sound. Maganda kaya boses natin dito, guys. Yan lang kami. Ang gaganda. Try natin unbox. Sorry, may ngayon nga sa atin. Hey, so ito na nga yung laman niya. Actually, hindi pa ako marunong nitong mag-ano. Ayan. I-install siya ba? Hindi pa ako marunong. Ayan, may ganito siya, guys. Anong gamit nito? Is, pang ano to? Pang dagdag voice. Oh. Ayan. May mga instruction siya. Tapos ito, may mga ano siya, guys. Headshot, mga chargeable pala dahil. Cable pala dahil. Tapos ito, wire. Yan. Ganito yung mic na pagka-gold. Gold. Matanla to, guys. Gold. Mamaya na natin ito. Ay, backup ko. Yun! Tapos ano kayo ito? Ayan. Basta, hindi ko pa alam kung paano ito yung gusto. Gusto natin mamaya. So, ayan, tingnan natin ito. Magsingiris tayo, kunyari. Ay, Diyos ko. Hindi tayo singiris guys, pero try lang natin ba. Problema lang yung sarili, Diyos ko. Huwag maging seryoso sa buhay. No? Ibang din pang night time, gano'n. Diba? Ano to? Basta, mamaya na. Hindi pa ako nagbasa ng instruction kung paano siya i-install. So, I need help! So, ayan, yung lagayan yata to. Yung lagayan yata to ng ano? Ng mic, diba? O, ito yung ano, pang dito sa mic. Lagayan natin. O, diba? Diba parang social? Tatabunan lang pala ang gold nito. Ay, Diyos ko Lord. Hindi makikita yung gold. Gusto ko pa naman yung gold. Tapos, ano to? Ay, ito pala siya. Monitor, di ba? Ay, cute-cute, no? Ang cute-cute naman ito. Holder din to ng mic yata. Di ba? Hindi ko alam kung paano. Sige, arrange na natin, guys. So, yun lang lahat. That's all. I-install na natin. So, ayun nga po, guys. Tumawag tayo, need backup. Kasi hindi ako marunong mag-install. So, need backup tayo, guys. Hello, vlog. Welcome to my guys. Ayun, may backup tayo, guys. Yan. So, anong start natin daw? So, ito na. Ha? Ito na? Ini. Oh, punya. Ini. Hindi pwede diniday papaak di ay. Hindi mo karon. Hindi pwede kanina nila. Diba? Nahihirapan tayo sa kapumang kalisod, guys. Puton pala siya dito. Puton mo. Hindi na siya papaak. Ano siya, table clip daw, guys. Table clip. Wala, di man mukha siya sa table, dire. So, hindi na lang nato ng clip, guys. Try lang nato, dire. So, ano na ito? Hindi lang nato siya i-clip. Try lang nato. Ayan. So, next is this one. Next time. Okay, lock natin siya. So, itaas na ito ba may itong link. So, kita lang natin yung mga robot. Ataas kayo itong may piso. Wala na ni. Hindi naman tayo magbingkot ng isa guys. Wala na taro. Taas daw. Kung tilaing choice. For installing lang nito. Saan siya pag-install. Ayan, na. Tapos. Kasi ito na pala pagpadako lang. Asa naman po ni David? Ay, ata mga pulibutan. Asa
dire? Explain na siya. Filter mo si filter. Oh, sakto. Magbag, di siya? Oh, nababagi na siya. Ang buroy. Nababa na lang ta. Ano lang nga tong style, no? Ano di ay? Guys, tungkol dire. Kaya kasi mo, bigay mo nga tong kuhan. Ay, sutuha day ang tanganan sa mic, ani. Munaog man siya. Sakit na lang. Munaog. Sakit na lang ni. Munaog man Filter na. mo na. Munaog man ako. Ano ba filter mo? Ready? Perfect. Guys, okay. Hello, hello. Hello. Hindi wala may kapuan. Ano, baliktad na siguro. Tumungkit. Yan na. And then, yun! Ang ganda na. Nagpunta na sa liyo. Dire? Ano ba microphone sa may headset na microphone lang. Condenser mic. Oh. Yan. Isuksok siya din guys. Suksok siya din tapos suksok sa mic yan. At siguro, grapo naman sa mic. So, extra lang pala to siya para siya sa ano, sa small na microphone. Yan, nakauna siya. Hello. Tinitesting na ulit ako. Hello, mic test. Hey. Hello. Kapati na ka. Oh. Kapati na to. I-check ang iyong mga effects. Kung najud siya yung mga effects. Oh, pang kapati. Mabati na nato. So guys, mabati na nato ang akong tingog na manyag. Ow. Nasa gipo yung mga nito. Ang akong tingog na manyag. Alright. Let's get to rumble. Ow. Diba, parinig ko sa iyo yung mga effects niya guys. Ito yun. Diba? Natawa-tawa na tayo dito. Ito naman. Oh, diba? Bongga. Oh. Yun lang. Sus, ano? Pipinin lang. Ah, yun lang. Diba, ang ganda ng ano niya guys. Yung mga effect niya. Charot. Can you feel it? Can you feel it? So much better. Kiss pa rin. Ba't dalawa yung kiss dito? Nako, napaka-sweet naman ng anak ko, monitor ko. Yun lang guys. Tapos dito, may, pwede mo din maiba yung boses mo. Hello? Hi! Pwede mo siyang maiba yung boses. Sarap na. Cute lang. Anime. Nakasapaya sa Dragon Balls. Ito naman. Parehas lang. Ha? Hello? Hello? Oh, ito naman para kang nasa hindi ka mumungkaw. Ito naman parang ano. Ay, gaganda talagang boses mo guys, oh. Kasi naiiba eh. Oh, ito. Hello? Oh. Mic test. Hello? Ay, pang ano to siya guys. Pangganda talaga siya ng boses, dalawa. Tapos yung dalawa din, pang iba ng boses, pang chipmunks lang ang labas. Pero mas gusto ko yung chipmunks. Hello? Oh. Yun na guys! Salamat sa akin! Walang iba, kundi ang nag-iisang tumutulong sa akin, Kahao Twins to my hobby. Thank you for watching! Bye-bye!